Okay, it's 1:30 a.m. So, yun ang ating nakasala ngayon bago pumasok sa trabaho. Ang ating Cochiinillo. Okay, yan. 20 to 29 pounds. So, available ang ating Cochiinillo, Iloco. Yan, maliit na size yan. Para magkaroon na kayo ng idea. So, ito yung measurement niya. Yan. Yan yung kanyang measurement. Kita niyo yan. Yan yung 1 inches hanggang doon. So, nasa 31 yung pahaba. Okay? So, 31 siya. 24 pounds. 24 pounds yan. Ayan. Cochiinillo ni Iloco. Para magkaroon kayo ng idea. Tapos yung ito, ayan, pahalang naman niya is, yan. Magkaroon lang kayo ng idea. Ayan. So, nasa 10 inches. Okay. Ayan na. Ating lechon. Cochiinillo bago tayo pumasok sa work. Okay. 24 pounds po ito. Okay. Bago tayo mag-work. Ang ating lechon. Okay. So, ayan. Ating measurement. Ayan po ang ating bagong product. Ating pupulso ngayon ang Cochiinillo ni Iloco. Okay. Ayan po yung size. 30 inches yung pahaba. 30 to 31. Okay. Kabalikan natin within 2 hours. Kabush!